Okay, ako po ang inyong firearms instructor na gunsmith at dito nagtatrabaho sa Mayadin Shooting Range. Hinahanap po, yun po naghanap sa akin sa Pilipinas para uh, magpagawa ng baril. Ako po ay dito nagtatrabaho sa Kuwait sa Mayadin Shooting Range. At 20 years na po ako dito. Nagupisa magtrabaho bilang isang firearms instructor, gunsmith at ngayon ay consultant. Okay, at bago, bago po ako bumati at magpasalamat sa lahat ay gusto ko lang muning, munang basahin ang katanungan ni Tommy Aparisi. Okay, ang sabi niya, Sir, bakit may mga bala na iba-iba ang load kahit parehong kalibre? Mas mura ba ang presyo ng mababang load kaysa mataas or may purpose ang mga yan? Okay, uh, bibigyan natin ng linaw ang kasagutan mo. Kaya nga, meron tayong bala dito. Ito yung mga bala na ginagamit namin sa firing range. Okay, at uh, uh bumaba, ako sa inyo ng isang mapagpalang araw sa lahat. Lalo tigit sa ating uh, mga OFW. Sa mga ng mundo, tayo po yung sa ating mga trabaho. Iwasan, na, uh, iwasan natin tayo ay magkasakit at tayo ay Okay at uh, bago ko sagutin niyan ay gusto ko ring magpasalamat sa ating 35,300 300 plus na mga subscribers. Maraming salamat sa mga hindi nag-skip ng ads ta sapagkat tayo ay mga charity at uh, sapagkat ako ay isang charity vlogger na may mga tinutulungan anim na estudyanting, anak ng mga single parent na tinutulungan natin sa kanilang pag-aaral at meron dito ang isang uh, bata na nagpadala sa atin ng video nagpapasalamat sa mga tulong natin Hi everyone! Thank you to all the subscribers of Pinoy Firearms Instructor This is all the things I buy God bless you all Ayan, ang isa nating matalinong uh, estudyante uh, at uh, nagpasalamat siya dahil naibili natin ang mga school supplies at uh, mga kagamitan sa paaralan. Uh, ang tatay niyan ay sa bahay. Okay. Uh, Rigi Garcia. Kung nanonood ka. Kinuha mo akong ninong sa kasal. Tapos pinabayaan mo yung anak mo. Hindi mo sinusuportahan ng maayos. Sana makapanood ka. Mapanood mo ito at sa iyong kabit na sumira ng isang masayang tahanan okay naawa ko sa mga batang ganyan matatalino pa naman at uh, sa mga sponsor natin na uh, nagpapaabot ng pagmamahal sa mga bata ay ako'y nagpapasalamat kay Alfredo Isidro or Disipay ng Las Piñas kay Arkiteka Salvador ang arkitek na kaibigan natin dito sa Kuwait ganyan din kay Boy Omay ng nga uh, Riyadh, Saudi Arabia, si Jobil Platon. At uh, may nagtanong ng ating uh, GCAS number. Okay, si si GC Antonio Official nagtanong ng ating GCAS number. Okay, maraming salamat sa kung magpapadala ka, ayan. At sa mga magpapadala pa. gayon din na uh, thank you kay Umbet na naging kaibigan ko dito sa naging kaibigan ko dito sa sa Kuwait ng Kia Motors uh, maraming salamat sa pagpapadala mo ng iyong uh, pagmamahal sa ating mga estudyante okay ganyan din sa iyong mga tropa shout out kay Yasim, Apollo, Anna Mary Grace at Rodora ng Kia Motors Kuwait ayan at uh, sasagutin na natin ang katanungan ni eh. <coughs> ang katanungan na bakit sino ba nagtanong na bakit ba tumi apa aparisi bakit bakit may mga bala na iba iba ang load okay ah uh, yan muna ang una natin sagutin bakit may mga bala na iba iba ang load okay ah uh, Meron tayong tinatawag na combat load. Yan yung mga ginagamit ng ating mga Uh, kasundaluhan. Uh, ayan yung uh, tinatawag natin ang major load. At meron din namang iba-ibang uh, load. Uh, iba -iba ang, uh, load. Dahil nga, hindi naman iisa ang, guma ang factory ng bala. Iba-iba ang nag gumagawa ng factory ng bala. So, uh, kahit mag-testing kayo ng iba-ibang uh, brand na bala, iba-iba ang lakas kahit mag-chrono. So, uh, hindi ko rin masasagot yan dahil uh, sila ang gumawa niyan eh. Ang masasabi ko lamang dyan ay depende rin ang lakas sa bigat ng head. Sa bigat ng head. Dahil nag reload rin ako eh. Dati, nung ano, ako nasa Pilipinas pa. Dahil uh, iba-iba rin ang, ang brand ng powder. Kaya nakalagay dun sa, kung kayo bibili ng ano, may ano yon may label yon Nakalagay dun ang bigat ng, ng, ng inyong gagamit na head at uh, suggested yung suggested yung kung ilang grain ang gagamit ang, ang ilalagay ninyong powder. So ayan ang uh, kasagutan diyan. Marami po ang brand ng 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 powder, smoke smokeless, uh, bitaburi. Bitaburi gamit ko noon, etc. Marami yan. At marami rin ang klase ng head. Kamukha nito, may, may purpose yan. Ka, uh, ka kamukha na tanong, may purpose. May purpose. ko may purpose yan, may purpose ito. Bakit yan may tinga dyan? At bakit, at bakit mayroong walang tinga? Itong, itong, uh, itong full metal jacket, ito ay magaganda ito sa mga penetration sa mga sasakyan ganyan uh, sa mga matitigas na object nagpipenetrate ito ito naman ay ito pag tumama sa mga matitigas ito ay lumalapad ito to dahil may tinga sa dulo yan okay ang uh, yan uh, yan ang isa pang ano niyan ito ito may tinga sa dulo ito naman wad cutter ito yung ito yung wad cutter. Maganda uh, ito pag ito tumama sa ano sa target paper eh, parang pinancher. At siyempre pag tumama sa tao yan ay <laughs> hindi ko, hindi ko may imagine ko anong klase tama niya sa bala. Plat na plat yan oh. At ito naman yung tinatawag na semi wad cutter. Ito yung bull. Okay, ito yung bull na ganyan. So iba-iba rin iba-iba talaga ang purpose niyan. At ah, uh, kung mapapansin din naman natin sa ibang bala, ito, may mga kulay na ganito. Ito yung tinatawag na persing bullet. Ito yung tumatago sa mga sa mga matitigas na bak. Ay, iba ang laman, it, kasi ito, ako napanood ninyo yung previous video ko sa bala na ganito. Ma, matigas ang laman nito sa loob. Kasi ito, coated lang ito ng uh, ng uh, tanso pero yung sa loob niyan may matigas na object 'yan. Ito yung ang nasa loob nito yung mas matigas na object. Ah mas matigas na mas matigas na bakal. Kung di ako nagkakamali ay uh, tungsten or uh, carbide ang laman nito. Pe, pero ito matigas din ang, ang laman nito. Tingnan ganito. Ito naman may tingga sa sa loob. Ah, sa sa dulo, ito yung mga pagtumama nga ay lumalapad naman sa mga tumama sa mga buto wag naman masakit yun yan kamukha din naman ng ganitong mga head ay iba iba rin ito ito parehong 38 yan na, oh parehong 38 yan itong dalawa na to pero iba iba so kaya iba iba ang presyo yon ang masasabi ko Doon sa doon sa lakas binabasi nila yan sa ginamit na head 'Yung ang ano diyan, pag magaan ang head, mas marami ang powder na nilalagay nila na nakalagay doon. Pero pag uh, mabigat ang headless, ang powder. Thank you. Welcome. Paklagay na lang diyan. Tapos din. Great. Time. So 'yun 'yun ang kasagutan diyan kung bakit iba-iba ang presyo. At kamo din namin dito sa range ah uh, umuorder kami ng bala. Papa, papakita ko lang sa inyo kung gaano kadami ang mga bala na inorder namin dito. ah uh, may mga kumpanya na na iba-iba. Ang mga sunda, ang mga enforcer, ah uh, go, ang government yan ay nakaka-order yan ng, kung gaano kalakas na ang bala nilang gusto na, na gamitin. Ito yung papakita ko lang sa inyo yung ano namin yung yung order namin na na bala para umorder kasi kami ng uh, umorder kami ng container po ang dumarating sa aming bala. Ayan yung bagong uh, deliver na, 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 bala sa aming range. Ayan o. Oh, container yan. Ganyan karami ang bala na dinideliver dito, dito sa aming range dahil nga marami kaming customer. Kung order lang kami ng konting bala, ay eh di walang tigil ang order. Kaya bultuhan kami ng order. So dahil marami kaming order na bala, ang, ang mga bala namin na ginagamit, lalo sa mga pistol, sa mga pistola, underload kasi para hindi para hindi agad masira yung baril namin. Kasi pag major load yung mga ano namin, mga bala na gagamitin, ay eh Malakas na obserba namin na malakas makasira ng baril. So gano'n yan. Uh, dahil uh, ang, ang pinuputukan lang na naman namin ng pistol ay 25 meters, bakit kagagamit ng napakalakas na na load? Eh, at saka yung mga babae syempre na mga ano, inatatakot pag sobrang malakas. Una-una pa protection din sa mga baril na ginagamit namin dito. So 'yun, naka-order kami ng mga minor load na mga bala so yan ang uh, kasagutan dyan, kaya hindi pare-pareho ang mga bala, Ta tama yun, may purpose yan, itong mga ga gamit na mga bala, may ginagamit na mga pang sniper, may ginagamit na pang kaya nga pagka uh, yung mga shooter uh, pumapasa akin na kailangan pagsasali ka sa mga competition kukuha yan ang random na bala sa iyo, lima ikukro na yan. Kasi pag underload ka, madaya ka. O hindi ka pwedeng mandaya doon. May mga ano yan, may mga may mga policy na hindi ka pwedeng mag-underload. Nabala kasi nga, pag underload, di may nang na recoil ng no, ano mo, makakabilis ka ng putok. So gano'n yan, may mga purpose talaga yan. Yan mga ano na yan. Kamukha nung, uh, nung uh, ginawa kong video na nakaraan, yung tungkol sa pag-tune up ng may compensator na ano. Oh, nakita ninyo kung bakit kung bakit may malakas may mahina na bala pag may compensator hindi maka hindi maka open bolt, ah, maka open uh, maka open na uh, slide. Yung last shot kasi nga mahina. Da, dahil nga may compensator. So may mga purpose talaga 'yan. At uh, kaya kaya naman iba-iba ang presyo niyan eh dahil sa ang mga factory iba-iba talaga ang ano kamukha ng ano ng uh, ng 40 caliber at 10 mm 10 mm yung iba dahil mahal ang bala na 10, 10 mm 10 mm na 10 mm na bala gumagamit sila ng 40 40 caliber na ano na na, na, na bala itong itong 40 gumagamit sila nito dahil mas mura to so yun ang ano diyan may mga purpose din yan at yung iba naman <coughs> yung ibang mga shooter eh pag bumibili ng mga bala simple may mga kung kung ano ba yung kasundo ng baril mo at kung ano sa palagay mo yung yung magandang gagamitin sa baril mo yun ang bibilin mo kaya yung mga factory pagandahan din ang gawa sila Okay. At saka iba-iba rin ang mga basyo niyan. May mga basyo na murahin. Oh, may mga basyo na murahin na ano. Uh, yung mga hindi na pwedeng i-reload. Pero may mga basyo na kahit 4 times pwede mo pang i-reload. Okay. So yan ang uh, kasagutan ko dyan. At uh, at ito ang uh, ang uh, ang kasagutan ko dyan ay may mga purpose talaga yan. So, sa sana may mga natutunan kayo. Ito ang inyong Pinoy si Instructor. Thank you very much. Hanggang sa muli. God bless us all.